Waray TV. Subscribe. Bersama kita spirit asa itu amo ini ang saksama marayon natin karuya ganaton yan nakatanan kita sa rayaw na amo ini ang saksama marayon natin karuya ganaton yan nakatanan kita sa rayaw na. Sa patunay sa aking kabila usahay nalamahay ako ngayon bakit hali kumputan hindi api-aman ang kapagbukanting kali Waray TV. Subscribe. Asawa mong pirmila ng gusto di man na sa inuhubang isang kahinahan sa dagat ng pulo isang badala sa limhaw kung dapat ko si Mrs. Kong nahanap mamuharang ibang kalamot nandito ko sa iya madulong di ka mapadinanala sa asawa mong pirmila gusto di man na sa inuhubang isang kahinahan sa dagat ng pulo isang badala sa limhaw kung dapat ko si Mrs. Kong nahanap mamuharang ibang
sitwasyon na sige kitang magulang. Kaya halagang imahal, isa na ko magpadara para mahipatig ang ating pag-asawa. Sitwasyon na sige kitang magulang. Kaya halagang imahal, isa lang ko magpadara para mahipanig ang ating pag-asawa. Para mahipanig ang ating pag-asawa. Naglabay ang tulong, katupig, inabot si Kumpay.